Bunny, what made you decide na manirahan na rito sa US? Inaiwanan ka ng may anak ng maaga. Ano naman ang naging role nung kanyang father, si Mo? Wala akong nakitang effort. Dead, ano ko, ghosting. Dead ma. Hindi ako pinansin. Alam mo anong nasa utak niya eh. Kasi hindi naman mahirap mahalin ang sarili mo. Anak, sarili mong tugo yan eh. Parang kung may galit siya sa akin, huwag niya na... Idamay si Moira. Oo. Tsaka natanong ko sa Diyos, ba't kaya binigay sa akin kung pagsubok na to, to see my own child like that? Parang sobrang depressing naman yun. Ayan mga kaibigan, kasama ko ngayon ang stars of the 90s. Gusto mo yon? Star of the 90s. Parang sexy star. Dating nga, hindi naman ako sexy. Oo. Oo. Pero ikaw ganun pa rin naman ang ano, ganun pa rin naman ang itsura. Ay, thank you. Ng kapatid ni Charmaine Arnaiz. Yes. Ayan, si Bunny Paras. Oh, hello. Sino ba si Bunny Paras nung araw? Panahunan ko noon, That's Entertainment, ang aking kinagigiliwan. Marami akong mga telesine pa yung tawag noon. Tita Armida Got Me sa Ligaya ang itawag mo sa akin. Bago nila ginawang pelikula, Tita Connie Reyes on camera. I would guest a lot there. Tapos syempre mga promotion ng mga movie. Lagi kaming guesting sa iba-ibang shows para mag-promote, sumayaw, kumanta. Bunny, what made you decide na manirahan na rito sa US? I think dumating lang sa point na yung when I got pregnant early, tapos yung pagka-college din ako, tapos humina na yung puro guestings na lang. Especially after I had a kid, parang yung mga roles limited na, hindi na yung mga pa-cute-cute. So doon ko na lang naisip na after ko mag-college na, I did a regular job din sa hotels. And then I decided na why don't I try life away from the stress ng walang partner sa buhay, tapos naiwanan ka lang may anak ng maaga. Parang you wanna find greener pastures. Hey, anong pinagkakaabalahan mo ngayon dito? Nag-e-enjoy ako mag-bake. So on the side, nag-bake ako ng French macarons. So Baker Bunny macarons. Kapag may time kayo. Kasi I need something to do na extra time lang. It's not naman... Racket-racket. Oo, pang ano lang. Pang-tawid. Para may pang-gas or pang-extra lang sa mga bata na I don't pull away sa pagbabayad ng mga bills. Alam mo yun? And actually, nung bago-bago ako dito, nag-work ako for a newspaper. So sanay ako sa mga events, yung mga concerts, Pinoy concerts, advertising, marketing. So tumutulong ako magbenta ng mga tickets for mga shows. Tapos nakikita ko pa yung mga kasamahan ko sa industriya. Minsan nga napa-fan mode ako kasi hindi ko pa sila nami-meet in person. Pero yung iba na na-meet ko na before, ang sarap to reconnect. Yung iba naman pinapakilala pa lang sa akin. So syempre papapicture din ako kasi I don't see them all the time. Probably once every 10 years, 5 years. So enjoy ako to do that. Until when, I don't know. Hanggat may bumibili ng tickets at na mahal ako ng mga producer na natinutulungan ko, then nakakapag-enjoy ako. Bilib na bilib ako dito kay Bunny sa pagiging ina niya dahil talagang kinaya niya na buong puso, buong loob niyang ginagampanan ng kanyang pagiging ina kay Moira. Kilala na nila si Moira. Ay! Si Moira ay anak ni Bunny Paras kay DJ Mo Twister. Tama. Mm-mm. Ano ba yung naging case o naging condition ni Moira? Siyempre, I don't want to go too much medical terms, but nangyari is carrier si Mo ng isang gene, ako carrier din. Pag binag-mix mo together, pwede magkasakit ang anak niyo. Hindi palagi nangyayari yon, but pwedeng mangyari. And nagkataon si Moira yung nagkasakit, which means kulang siya ng isang certain protein na frataxin and nalulose yung ability niya to walk and yung mga nerves niya nag-weaken, yung mga muscles niya nag-weaken until she ended up in a walker. Tapos para siyang dance, nagda-dance sumaya or parang lasing. Ah, talaga? Ganun yung... Yung effect. Effect. Oo. Okay. Tapos after nun, sinabi sa amin that after genetic testing para ma-figure out ano mismo dun yung prognosis, ano mismo dun yung mangyayari sa bata because she was only 10 years old nung finally na-diagnose siya ng tama. So nung na-diagnosed siya, ano na yung mga yung manifestation nung kanyang condition, yung nakikita mong madalas at talagang kailangan mong kumbaga harapin? Yeah, so sinabi sa amin Friedreich's attack siya. So kailangan na pag-aralan kung ano yung mga pagbabago sa katawan niya. Slowly lang naman daw mangyayari. Like in a span of 10 years, magiging in a wheelchair na daw yung anak ko. So that was heartbreaking for us.
And especially for her, a 10-year-old who's happy, 7-year-old, kung ano-ano ng gamot yung binibigay sa kanya, kung ano-ano ng therapy, tapos sasabihin lang sa'yo, kasi na-misdiagnose siya, so sasabihin nila sa'yo na hindi pala siya gagaling sa therapy. Huh? It will just get worse kasi iba pala yung diagnosis niya. So, buti na lang nag-genetic testing kami, and then, syempre, nakakalungkot na hindi na siya nakakalakad ngayon. Mm-hmm. Pero mas mahirap na nung naka-walker siya eh. Mm-hmm. Kasi talaga pumapasok siya sa school, naka-walker siya. Nabubuli siya minsan, parang, oh, you're like an old lady, gano'n. Mm-hmm. So sabi ko, don't listen to that. Importante, pumapasok ka sa school, tapos mo yung high school mo, mm-hmm. nagtapos din siya ng college niya. Mm-hmm. Kasi siguro yung outlook niya sa buhay, iniba niya. Mm-hmm. Parang tuturuan ka ng sarili mong anak na be strong. I'm strong, mom, so be strong too. Alam mo yun? Kasi like, kung iniisip yung, minsan minum siya ng tubig, nag-choke na siya. Kasi yung muscles mo dito, nag-weekend, yung kamay mo, nakakaabot naman siya ng gamit. Pero, di na, pag nagsusulat siya, let's say, bigyan ka niya ng card, ano yun? Effort yun. Lalagay niya talaga sa gilid yun. Kung magsulat siya, talagang ibigay niya yung mga little things na hindi natin naiisip na, like, kasi normal tayo, nakakalakad tayo, nakakasulat tayo, nakakapunta tayo sa banyo ng ampula, tayo tumayo. Malaking bagay yun for her na nagagawa niya yun on her own. Lalapit niya yung wheelchair, tatapit siya sa kailangan niyang gawin, balik ka ulit sa wheelchair, magbibihis ka, hawak ka dito, isang kamay ulit. Yung parang nagiging way of life mo yung disability mo. Minsan mahirap para sa magulang makita, pero kung kinakaya niya, kakayanin mo din. Mm-hmm. Parang, sabi nga niya, Mom, at least I don't have to wake up in a hospital bed and I'm alive. Kahit naka-wheelchair ako, Mama. Mm-hmm. I'm not the person I am now kung if I didn't go through these experiences, magabahala na si God. Mm-hmm. Pero yung kinakatakot ko yung 20 years down the road, ano yung nakababasa ko, yun ba yung makikita ko sa pag-aalaga sa kanya? Ano yung nababasa mo? 20 years from now. 20 ba? 23 siya ngayon. Mm-mm. So yung prognosis, it gets worse pa over time. So yun yung ayaw mong makita. Fear mo. Yeah, like minsan they can lose their eyesight kapag matagal na. Mm-mm. Yung pag-choke nga. Kasi hindi na gumagalaw yung muscles. So dito yung pag nababasa mo yung kailangan mong abangan, ayaw mong dumating doon. Ano naman ang naging role nung kanyang father, si Mo, dito sa kanyang pinagdadaan o sa pinagdadaan? Nagkaroon ba ng participation si Mo? Wala akong nakitang effort. Mabibilang ko lang. Mula nung anong taon si Moy? 15, 16, nag-graduate ng high school yung anak ko. Minessage niya, inimbita niya. Pumunta sila. Tapos, welcome yung mommy kasi niya mabait sa akin. Mm-hmm. Mabait din kay Moira. Mm-hmm. Tsaka yung mga kapatid, naaalala si Moira. Mm-hmm. So that time, kala ko everything's gonna be okay kahit na masama yung loob ko sa kanya. Because from 3 years old to 16, wala ka talagang nakitang help. Ano lang, yung pag-sign lang niya ng adoption papers ng anak ko. Parang asawa ko maging legal father. Lumapit ako sa mommy niya para makakuha ko ng medical benefits para sa anak ko. I have to have my husband, you know, legal father, para hindi kami nahihirapan kasi ang dami kailangan medically na asikasuhin. So kung gusto kong mag-dwell doon, which ayoko sana, ang dami niya siguro pwedeng participation kung gusto niya. Mm-hmm. Hindi ko nakita yung effort. Hindi ka ba nag-effort man lang or mangulit sa tatay na supportan mo may anak mo or kailangan ko ng ganito para sa anak mo? I did so many times. Anong response? Ghosting. Dead ma. Hindi ako pinansin. Mm-hmm. Siguro there are times na mag-aabot yung mommy niya $100, $200. Pag kunyari may okasyon, there were times na merong konting $200. Bata pa si Moira nun. Tsaka nung newborn si Moira, may mga gatas, diaper. So, naalala ko naman yung mga ganun. Pero hindi siya yung sobra libo naman ng expenses namin pagdating kay Moira. I mean, sige na lang, huwag na lang yung pera, sige. Bigyan mo na lang ng panahon. Ipasyal mo. Make time. Yung paramdam mo naman dun sa bata na part din siya ng
immediate family mo. Yun yung sanang gusto kong makita. Kasi pag nasa Vegas kami, nagtaga Las Vegas siya ngayon, recent. Siguro mga 4 years ago, pag nag-hotel kami, sasabihin ni Moira, oh, they messaged me kasi grandma is there, which is mommy niya. Can they see me? Can grandma see me? Kasi sasabihin naman niya, oh, Mo will pick you up from sa baba ng lobby. Pinapahirap kami, kuya, go ahead, Moira. And then when will you be back? Meow. One more day, babalik ulit sa hotel. Mm-hmm. Tapos kung kailangan ko man siya sunduin, may point pa nga nun, pupunta pa ako sa bahay nila para sunduin. So akala ko everything was good, kahit papano. Anong sinasabi ni Moira tungkol dito sa usapin ng responsibilidad ng daddy niya sa kanya na hindi niya nararamdaman at hindi mo rin nararamdaman? Alam mo, siguro sa tagal na kami na lang, even dun sa pinakamahirap na part ng buhay ko, yung nagbago pa lang kami dito, no? Yung nagsastruggle kaming mag-ina, dun ko siya mas kailangan makita yung tulong nila. But when I met my husband, parang yung galit ko, natakpan na ng pasasalamat na binigyan ako ng Diyos ng asawa na makakatulong sa aming mag-ina. Pero si Moira, she's never been, kasi hindi ko, I don't really like talk to her about bad things eh. Alam mo yun? Pero nararamdaman niya sa akin yun pag, when I feel na parang I wish they could show her more love. Mm-hmm. Alam mo yun? At saka, buti kung normal siya na bata, may kapansana na nga. Uh-oh. Parang di ba yun pa yung gusto mong kahit papano ma-spend time with? Mm-hmm. Diba? Parang, kasi Moira, she's more on, parang nakikita niya at nararamdaman niya yung pagmamahal sa kay Tom, which is my husband, na naging daddy niya since 10 years old. Na-meet niya nung nagde-date kami around 7, 8 years old. So parang, yun na talagang naging tatay niya. Every time yung anak mo umiiyak, or nalulungkot, or nagtatanong, pero hindi mo masagot, anong pakiramdam mo? Alam mo, magugulat ka kay Moira, hindi siya ganun na bata. Mm-hmm. Never ko siya nakita like umiyak ng matindi or magtanong na, I think mas ako pa yung humihinga sa kanya eh, parang kaibigan. Sabihin niya, Mom, it's okay. I mean, it's okay, Mom. We know it's always been like that. We cannot change it anymore. Mm-hmm. Sabi niya, pero Moira, ganyan. Kaya mo na, Mom. Sabi niya, we're fine. Sabi niya, we're okay. Hindi niya talaga in-explore masyado yung, parang fino-focus na lang niya yung sarili niya sa positive. At saka, Oj, ang dami niya kailangan isipin na nga na nangyayari sa kanya. Taramdamin pa niya yung pagkukulang ng ibang tao sa kanya. Parang sobrang depressing naman yun. Which hindi ko nakita sa kanya yung dadagdagan ka pa niya ng depression. She's such a nice girl. She taught me so much in life. She taught me so much. Just looking at her, tsaka natanong ko sa Diyos, ba't kaya binigay sa akin kung pagsubok na to, to see my own child like that? I'm just worried in the future. Pero she makes me strong. Moira does. She does. Nanghihinayang lang ako sa future niya. Kaya lagi lang niya sinasabi na I'm okay, Mom. Lagi lang siyang ganun. Nakikita mo naman siya na pag sinabi niya, I'm okay, Mom, nararamdaman mo okay siya. I think ayaw lang niya dagdagan yung stress ko. Kasi alam niya, busy din ako sa mga kapatid niya. At saka alam din naman niya na we make it comfortable din naman for her. Tapos siya ng kuleyo, nag-build yung husband ko ng handicap room sa bahay namin for her. She was always treated as special as my other kids. She's still positive, kahit na limited siya. Tapos pumasyal kami ng Japan. We try to do things to take our mind off the sadness of the situation. Tapos natuto ako maging strong kasi biglang nag-apply siya for the college program sa Disney World. Nagulat na lang ako na-accept na siya sa kanya na kunakwento sa amin. Sariling effort. Kasi she graduated college ng December. So kaya siya doon nakatira sa Florida for how long lang? Na? 1 year, 6 months pa lang. She has another 6 months habang may handicap housing. Kasi mahirap tumira ng pag wala ka ng handicap housing somewhere. Tsaka masaya din sa Disney kasi favorite ko yun. So nakapagtrabaho din si Moy? Oo, maliit lang ang sweldo. Pero bawas sweldo din yung tinitirhan niya. May konti siyang kita. Tapos quality of life, parang feeling niya may value ako. Kaya ko to. And she's so loved at her work. Sabi nga niya, Mom, I love my coworkers. I love my work. Minsan ba, Bunny, itong mga pagkakataong hindi natutugunan ni Mo yung pangangailangan ng kanyang anak? Buti hindi mo naisip na
baka ayaw niya sa anak ko. Baka hindi niya gusto yung sitwasyon ng anak ko. Hindi niya kaya. Kaya tumatalikod na siya. Parang mixed emotions ako pagdating doon. Kasi I remember nung bata-bata si Moira, nagpunta sila ng Disney World. Matagal ko siyang hindi nakausap noon. Parang yun pala yung nagre-reconnect ulit. Sinama nila, tapos tinuruan pa nga ng asawa ko. Oh, asawa na ako noon. That was the first time I saw him again after a long time. Wedding ng kapatid niya, naging flower girl si Moira. Yung nakikita mo sila, hindi mo sila nakikita. Nakikita mo na naman sila, hindi mo nakikita. So, kung nakita ko sila noon, tuloy-tuloy sana. Consistent. Alam mo, consistent man lang. Na-appreciate ko yung mga nagre-register sa akin yun eh, yung mabubuti. Pero nung pag nakikita ko na kulang sa effort, hindi nagsistep up more, parang kung may galit siya sa akin, huwag niya na idamay si Moira. Oo. Mahalin niya. Alam ko anong nasa utak niya eh. Kasi hindi naman mahirap mahalin ang sarili mong anak, sarili mong dugo yan eh. Bakit ba parang ang hirap to see the genuine side of it? Yun yung nahihirapan ako makita sa kanya. Tsaka napaka-lovable naman ni Moira. Tsaka pinakapahiram ko na. Hindi na kakailangan pahiram. Adult na yung anak ko eh. Pwede siyang dumiretso eh. Oh, like, kahiya nga. Parang panawagan pa. Alam mo yun. Pero kung ayaw nila, okay lang. Sanay na kami. We've learned to move on nang wala sila there consistently. Bunny, ano yung feeling mo, sukli ng Panginoon sa mga struggles mo kay Moira at sa bait ng anak mo? I think God rewarded me the opportunity to see na dalhin mo yung anak mo sa isang bansang makakatulong sa'yo. Hindi mo alam na magiging handicap yung anak mo. Pero God led me to live here. What is the purpose? What is the reason? Nalaman ko na lang nung na genetically, mo at ako pag pinagsama mo ang anak nyo ganyan. Pag-isa ako, mahirap, pero nakita ni Moira yun. Yun pala sabi niya sa akin, Mama, we grew up together, tayong dalawa lang. Ate Charmaine and Mama, of course, help. But nakita niya yung struggles ko as a mom. Kayong bond namin, ganun na lang. So the less hirap na gusto makita ni Moira na pagdaanan ko, kahit siya na nga yung naghihirap, talagang it molded her to be the person she is, which is very kind, loving, positive, na parang kahit hirap na siya, she still thinks of what the good things are. What can she do na mabuti? Ako naman, hindi ko pa solely nahahanap yung mga sagot. Thankful lang ako kay God na I could be a stay-home mom to my kids, na binigyan ako ng asawa na nag-work ako as a single mom for a long time. Kasi ngayon naman, nakaka-relax ako dahil Moira is at least safe in another place for a little bit, so I have extra time for myself. I could spend time with my new kids, which are 3 more kids. May maliit pa ako, 4-year-old. May 11, tsaka 8. Tapos I could be with my husband. Meron naman kami comfortable home. Parang right now, I feel na blessed pa rin ako in a way. Kasi kung di ako lumipat dito, sino kaya na pangasawa ko sa Pilipinas? Ano kaya ang trabaho ko dun? Ano na kaya mangyayari sa anak kung may sakit? Parang my life could have been total different thing. Paano mo i-describe yung husband mo sa audience? Yung paano mo, yung sobra kang proud sa asawa mo. Ito po ang asawa mo. Lagi nga nila sinasabi sa akin yan, ang swerte ko daw, kasi ang bait daw ng asawa ko. He's just ano kasi very simple, quiet. Minsan nasi-stress din dahil yung work niya stressful, yung mga bata stressful, medical situation ni Moira stressful. Pero I think masasabi ko sa asawa ko, never, hindi siya seloso. We get to talk about scheduling. American life, kumbaga. Pagdating sa pera, never kami nagkaroon ng away. So I think that's good. Parang siya yung nagmamanage. Ako naman, I could grocery and I don't have to worry about. Hands-on dad siya. Maraming activities yung mga anak namin. Basta masaya. Masaya to see na na-bless kami ni God to be able to do that for our children. Si Moira nakapasok sa magandang koleyo kapag tapos. Paano din i-describe ni Moira yung kanyang daddy ngayon? Tom and Moira are actually very close. Sila pa yung, lalo na nung college application. Wala akong alam dyan. Iba kasi the way you do college stuff here. So, close sila pagdating doon. It's all about what can be helpful for Moira. Nakakatuwa yung husband mo, no? Na parang turing din sa anak mo, si Moira ay parang ano talaga, kanya talaga. Tsaka ang daming nagbabago din sa akin. Looking at the relationship of Tom and my daughter, how someone na hindi mo dugo can love a person na hindi mo naman talagang biological na anak na parang sa'yo. Ganun pala yung unconditional love na nangyayari din sa ibang tao na nakakahanap sila ng second love sa buhay nila. Ano ang natutunan mo sa anak?
natutunan ko sa kanya to be positive and have more hope sa buhay. Yung natutunan ko sa kanya, yung magkaroon ng hope na there's always a reason for everything. Kumbaga, natutunan ko to be a strong person. Kasi ang hirap kaya to be her. Ang hirap kaya nun. So parang if I feel like I'm down, I look at her, kung kaya niya, mas kaya ko to change myself to be a stronger person. Instead of dwelling dun sa, ay nakakatakot, ay nakakapagod. Nakikita ko siya, mas kinakaya ko kahit na I know half of me nasasaktan for her. Alam mo, may mga namimit kasi ako, mga moms din dito, yung mga anak naman nila, mas mahirap pa yung autism. Yung talagang mentally nahihirapan sila. Or nagka-aksidente, di na makalakad din, naka-wheelchair. Ang advice ko lang, thank you for being an inspiration to me as well. Hindi lalakas ang loob ko din kung hindi ko kayo nakikita. Other moms na kinakaya nyo kahit mahirap. Pero alam mo, kayanin lang natin kasi we have to be strong for our kid. Parang ang story behind other people's struggles, hindi natin malalaman until mag-open up sila sa'yo. Correct. Na ganun na pala din yung pinagdadaanan nila sa buhay. Mm-hmm. Kapit lang. And remember, there's also people around you na binibigay ng Diyos sa'yo to be able to go through these trials and hardships with your children. Na pag tinitignan ko siya, anak, why are you still smiling? Why are you happy? Alam mo yun? I guess, sabi niya, Mom, I won't be the person I am right now if I wasn't disabled. Marami akong teachings na natututunan, observing her. And minsan, you will just learn na to be simple, to be loving, and to be thankful. Mapapadasal ka, mapapalapit ka sa Diyos. Kasi sometimes, things out of your control, si God na lang may control. Little things na nagagawa natin na baliwala is a big accomplishment for someone na naghihirap. Tututo ko sa kanya to look beyond the disability. Parang to focus more on what she can do. Kasi what she can do is an accomplishment.